Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Jose. Lahat na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng ating mga maongmayan. Tinatalakay sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Hataw. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host. Go. Alright mga ka-aksyon, ako Happy New Year! everyone. Ayan, mga ka-aksyon, ano? At oras ho natin, alas 10:18 ng umaga. At isang magandang umaga, Pilipinas. Isang maaksyong morning sa inyong lahat. Okay, makakasama niyo ho siyempre sa programang Aksyon Radyo Hatao. Ang inyong mga lingkod sa oras ho na ito, mga ka-aksyon. Ako po si Aksyon Alex Navarro. At ako naman po si Action Jeric Pasiliao. Alright, mga ka-aksyon. Nako, ayan, at 31. Last day Yes, ng nako. 2021. Action Oo, Alex. medyo ang bilis ng panahon, mga Diba? ka-aksyon, ha? Oo, na lumipas na naman ng isang buong taon. Lumipas na naman ng 365 days. Tama ka dyan. Oo, nga, no, Ah. last year, Kontakin mo 366. Oo. Tama Yun ba? yung sinasabi ko sa'yo. Yun yung last na pinag-usapan natin. Mm. Tatandaan ko, parehas na panahon. Ano? Ay, parehas na panahon. Parehas na araw. Mm. Ayan, nakita ko dito kasi 'di ba sa Facebook makikita Nag-remind mo. si ano. Si Memories. Memories. Ayan, tas nakita ko dito, shared post ko yung sa Pangasinan Natan. Oh. Anchored by Action Alex Navarro and Jeric James Uy! Pasiliao. Mantakin December mo 31, yun. Isang taon na. Yes, napakabilis. Ito yung panahong lumulutang-lutang tayong dalawa. Oo nga. Doon sa green screen. Ayan. Oh, wala lang, ma-share lang namin sa inyo. Hindi pa ganito yung booth Oo, natin, oo. di ba? Naka-chroma pa tayo noon. Tama. At medyo ngayon talagang modern na. Oo. Ayan, Medyo nag-i-improve ang action Yes, radyo. mga ka-action. Nagiging ano kami, millennial. Hindi ba tayo millennial? Millennial tayo. Yung ano, nagiging millennial. Mm. Yung datingan. Oo. Basta yon mga ka... At mamaya makakasama rin natin si Action Claire de Guzman. Claire de Guzman, yes. Maghahatid sa atin ng live updates dyan sa may palengke. Yes, mga ka-action. Oo. Kaabang-abang yan. At nako, kamusta ho kayo mga ka-action? Kamusta ho ang paglalakbay natin sa mga oras na ito? Sigurado ko yung iba, Action Jerry. Mm. Parang kagabi si Ma'am Violi. Oo. Bumili na siya ng mga bilog-bilog. Ng mga prutas. Yes. Oo, Ay, oo, kasi prutas. pampaswerte daw. Bilog-bilog. Buti na lang hindi ako nag-polka dots ngayon. Ay, pwede rin. Oo. Pwede ka Mamaya. mag-polka dots mamaya during the coverage. Naka-red ako mamaya yung uniform. Ay talaga? Oo nga eh, nakita ko dala mo eh. Wala, Lakas. hindi nakasya sa akin yung uniform eh. Grabe. Kailan ba natin yung pinatahi? Sa, June? hindi. This year? June na eh. kasi ilang buwan siyang hinintay, di ba? So, Oo. May, January, February, March, April. Katapusan ng April natin siya pinagawa. Oo. Tapos, Kailan natin nasuot yan? nasuot natin siya June na. Oo. Katapusan ng June. Oh, mantakin mo yan, June. Yan, tatandaan ko si Hindi Joy nakasya sa akin ngayon yung Yeah. uniform ko. Andito pa nun si Action Joy Me eh. Oo. Oo, kinuha niya pa yon and then, wala lang. Ayun, napakabilis ng panahon mga ka-action, ano? At itong Disyembre, parang isang pikit mo lang eh, December na. Ano? Oo, wala Ay, nang tulugan to. Diba? Wala nang Wala tulugan. nang tulugan. Oo. Kasi mamaya, sama-sama tayong sasalubong Yes, na mga ang ka-action. bagong taon. Tama ka dyan, ano? Sama-sama tayo, Pilipino. Ang, Diba? diba? Sana samahan niyo ulit kami mga ka-action sa buong taon ng Tama. 2022 Tama para ho. sa mga kwentuhan natin, sa mga pagbibigay ho ng mga balita, ng mga impormasyon dahil kung wala kayo, wala rin kami dito sa Action Radio mga ka-action. Tama, mga ka-action. Kung wala ako yung mga tuloy-tuloy at walang sawang sumusuporta Oo. sa amin ho mga programa, nako, wala rin ho kami dito ngayon, mga ka-action. Ano? Kaya, At abangan niyo pala mga ka-action ha, Action Alex, yung ating Yeah. live coverage mamaya.
Oo, Diba? tama. No, Lalabas itong- tayo. Yes, mga magbibigay ng update. So, 'di ba, ang paalala kasi ng ating mga authorities ng PNP, ng BFP, na wag iwasan na yung pagpapaputok. Oo. Gumamit na lamang ng mga alternatibong pampaingay. At alam mo, Tama. sa isa sa mga pampaingay, mga alternatibong pampaingay, yung pakikinig ng radyo. Tama ka dyan, Diba? no? Lakasan nyo, i-tune in ho ninyo yung Eto radyo pa. nyo mamaya sa Action Radio. Lakasan ho ninyo. Maisingit lang natin sa kanila. Oo. Etong bagong taon, mga ka-action, panahon para gumamit ng pampaingay na alternatibo. Mm-mm. Paputok, mga yung lata, ganyan. Kahit Oo, anong mga pampaingay. kaldero, planggana. Hindi road show. Oo. Hindi motor show, mga ka-action, para paingayin nyo yung mga ano nyo, mga tambutso. Oo. Diba? Nakakaano yung nakakarindis ako. Oo, ang ingay, mga ka-action, ano? Oo. Kasi doon sa amin, mabanggit ko na yung barangay. Banggitin mo Ayan, na. dyan sa may barangay Pugo Chico, mga Oo, ka-action. Pugo Dahil, Chico daw. oh, dahil syempre, naghahanda na rin kami para sa New Year mamaya. Kasi, Oo. mostly dyan, mga, yung religion nila, alam mo na. Oo. Oh, basta yon. Oo, kaya pag bagong taon, yun talaga yung pinaka-sinicelebrate yan. Ayun, at medyo may mga nakikita ko kanina, naglalakad ako palabas, hinahanda na yung mga, anong tawag doon? Smuggler? Mufflers. Smuggler? Bali. Yung maiingay na Muffler pala. tambutso ng mga Oo, fan. muffler. Yung brum, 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 brum. Oo. Para basta papunta yun. na ata ng kanta yun. Oo. Nadali mo din yan actually. Brum, bum, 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 Oo, brum, diba? bum, bay. Ay, Ano sa sunod doon? wala lang. Oo. At super way. Ano ba yung commonly na kinukuha nyo dyan, mga ka-action, hinahanda ninyo para sa medianoche? O ikaw, ano? Oh, Sa'yo? syempre hindi nawawala, spaghetti. Ay, nako. Alam mo yan. Tama. Oy, oo, nako. Diba? Spaghetti. Speaking of spaghetti, Oo. mga ka-action, mura lang, isa 200 pesos. May yung nakapack na, di ba? Yes. May pasta na siya, may sauce Oo. na siya. Lulutuin mo na lang, ikaw nang Yes. bahala maglagay ng sahog. Depende na sa panlasa mo yun, di ba? Oo. Para alam mo kung ano. Naalala ko tuloy, Action Jerry, ano? Last year din, mga June, February, ganon. Todo luto din tayo ng spaghetti dito. Oo. Tatlo tayo nun eh. May nagdala pa sa inyo ng benta nila sa tindahan nila na corned beef. Ay, kilala ko yan. Kilala mo yan, di ba? Ang bilis Action ng Joy. panahon, ano? Ang bilis ng panahon. Oo nga di ba? Takin mo yun. Nagpagiling pa tayo nun ng Karne. yung karne, hinalo na dun yung sibuyas, tas Oo, bawang, diba? carrots. Wala lang, ang bilis ng panahon, ano? Kakamiss. Kung bukod sa spaghetti, Action Jerry, ano? At bukod dun sa mga prutas-prutas, ayan, isa din sa mga hindi nawawala, fruit salad. Of course. Yung matamis-tamis na fruit salad. Nako. Oo, at magkano ba ang presyo ng fruit cocktail ngayon? Magkano ba? Depende sa tatak. Yung Oo, pinakamalaki depende sa na. brand. Yes. Oo. Yung medyo may brand na, alam mo yung brand na mamahalin. Mhm. Green yung lata, ganun. Oo. Pero parehas ng size. Nasa papuntang 300 na. Umahal Pero ah. si isa, yung kulay blue. yung kulay blue. Medyo Ano friendly. yan? Green and blue? Yes. Ay, Sa salad? naku. Parang green and blue. May naisip ako iba. Pero yung salad na yon, yung isang fruit cocktail na yun, nasa around 250 kaya. Medyo friendly price naman kahit pa paano. Dahil malaki-laki naman na. Pagdating naman dun sa mga sa mga yung cream, all-purpose cream. Oo. Babanggitin ko sana yung yung all-purpose cream. All-purpose cream. All-purpose. Yung all-purpose cream. Ulitin mo pa. All-purpose. Ayun. Yung all-purpose cream. Ano siya? Abot ng 70 dito sa labas-labas. Uy, grabe. Oo, pero kapag Parang pumunta ka, 45 lang ata yun di ba? 50 plus. Oh. 57. Oh, di ba? Pagka mahal-mahal, tas dito sa labas, pinibenta nila 70 pesos. Grabe. Di ba, mga kaka? Well, ano lang din naman yan, parang kasi sa mga panahon ngayon, di ba? Medyo, ayaw na rin nilang pumila. Oo, kasi ang haba-haba ng ang daming tao sa palengke, Oo. di ba? At, pero, nako, Ano? bongga Action Jerry, ano? Dahil kahapon, yun nga sinabi ko sa'yo, di ba, ako ay naglaba. Pero hindi rin natuloy lahat. Bakit? Dahil yung andar ng tubig.
Yung, Ay, nako. alam mo na yan. Nako. Tapos ganito, nagpunta tuloy kami dito, nag-grocery kami. Mahaba ang pila. Dun sa dalawang grocery store na yan. Pagpunta mo dito sa kulay berde. Si Green and Berde. Blue. Oh, green and blue ulit yan eh. Pagpunta mo dito sa Berde Action Jeric, puno yan, grabe. Tapos lahat yung hinihila trolley ba Oy, yun? naka-cart. Wow. Oo, naka-cart lahat. Punong-puno ng lahat ng mga taong nakapila dyan. Mapalalaki, mapamag-asawa. Ang laman ng cart nila, Action Jeric, puros alak. Nako. Talagang susulitin nila, no? Tapos, kasi naman, last year medyo hindi ganito yung celebration yes, natin. Pati rin nga kami, nakatatlong kahon kami ng Bill Action Conrad. Nako. Ma-share ko lang sa'yo. Baka maulanan kami dyan. Ay, yun lang. Baka naman. Di ba? Action Conrad? Oo. Budget ng magpipinsan Oo. kasi. Kahit lang, kahit isang bote lang kami Kahit ni Action Conrad, masaya na kami. Mag-vodka tayo. Oh, go! Biro lang. May trabaho tayo. Oo, di ba? Oy, baka para kayo. sa loob ng isang buong taon ulit, di ba? Ikaw ay pagpapalain. Sana all. Action Jerry. Baka naman merong magbigay sa atin dyan ng tikoy. Ayun, Tiko, hindi yan nawawala. Hindi dapat yan mawala. Pampalagkit yan ng Samahan, mga ka-aksyon, di ba? Oo, ayan, nakaka-miss, dahil wala lang, ganong sitwasyon, di ba? Tikoy, dapat merong magbigay niya. Meron din fried chicken, di ba? Oo, fried chicken, di ba? Akyat lang kayo dito, second floor, Duque Building. Action Radio, mga ka-action. Kasi magdamag kami rito. Opo. Ayan, makikita nyo pa kami dito. Malay nyo, alas 11:30, nandito pa kami. Di ba? Naghihintay kami ng ayuda. Mula po sa inyo, mga ka-action. Ayan. At ano pa ba? Bukod sa, inumin talaga, hindi nawawala ngayon, mga ka-action. Yun nga, sinasabi ko sa inyo, dalawang mall na yan na magkatabi, halos, mga ka-action. Puno. Tapos dito sa kabila, talagang nag-uubusan, Action Jeric. Titignan nila yung bote, tapos sabay lagay agad sa cart. Di ba? Naubos nga yung isa eh. Oo. Yung alam mo yung ladies drink lang, yung may mga kulay. Ubus. Nako, naubos. Tapos nagtatanong kami ng stock, wala na. Puros hard drink na daw yung mga nandun. Di syempre, ang bagsak mo dyan, kuha ka nung mga malalaki na. O, di ba yung mga ganyan? Action Conrad, meron pa ba yung coffee mo dyan na alak? Oo, na. Yung coffee na alak. Meron pa ba? Ay, nasa bahay na. Nako. Sayang mga ka-action dahil bibigyan sana namin kayo ng kape. Basta maganda sana inumin yun mamaya, Action Conrad, habang nandito tayo, di ba? Gawa tayo ng latte. Di ba? Oo. Haluan mo ng C2 o kaya yung Yakult, mga ganyan. Oo, di ba? May kape ka na. Sige, nag-iinganyo kayong uminom, mga ka-action. Pero drink moderately, mga yes, ka-action. Mga ka-action. Drink moderately, di ba? Huwag tayong masyadong papalango sa alak. Lalong-lalo na kapag alam niyo yun, kayo ay sasalubong ng bagong taon sa ibang bahay. Tama po. Tapos babiyahe kayo after that. Di ba? Huwag abangan tayong nyo maglalango sa alak. yung mga magulang ko, tapos mga atit kuya ko, abangan nyo ako. Wala lang. Malay nyo, sunduin nyo ako mamaya. Kasi shinare ko tong video na to. So, alam ko, napanood nyo to. Sunduin nyo ako mamaya. Kapag hindi nyo ako sinundulante. Susunduin ka papunta sa langit. Hindi. Papunta sa Malasiki. Sa Malasiki. Ayan. Oo. Sige, mga ka-action, paano ho ba yan? Good morning kay Sir Mel Aguilar. Happy holidays. Yan. Hello Sir Mel, kumusta ka na? Happy New Year. Oo, Happy New Year po sa inyo, mga ka-action. Gayon din kay Ma'am Lailani Manangkil Magno. Happy New Year din po sa inyo. Happy holidays po. Saan ba ulit si Ma'am Lailani sa New York ba? Nagkakamali, tama? Saan ba ulit yun, Ma'am Lailani? New York! New York! Sige, kaya mo yan. Sorry, mga ka-action. Tatandaan ko tuloy itong si Sir Arthur Casilang. Kasi nung nag-firing line ako, nag-comment siya, ang dami niyang comment doon sa firing line, at ang pinupunto niya, yung November pa lang daw, dito sa lungsod ng Dagupan, naririnig na daw yung putukan, Action Jerry. Oo. Tapos pero mamaya kasi maririnig Arizona. Yuma, Arizona. Anong salita dyan, mga ka-action? Yuma. Japanese? English? Arizona, di ba? Arizona. Sorry. English.
Oh, sige. Mamaya muna namin kayo babatiin mga ka-action. Ano? Magbibigay daan ho muna kami ni Action Jarrett James Pasiliao kasama sa ating technical side. Action Conrad Alvarez para sa ilang mga paalala. Aksyon Radyo Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Alright, mga ka-action, muli nagbabalik ho kami, Action Jerk, James Ay. Action Alex Sabaro. Tapos si... Ako naman po si Action na Jeric Pasilica. Yon, mga ka-action. Hindi ka nag-iisa. Uy, wait lang. Tumatawag si Ayan Action na. Claire. Ayan, okay. So, Action Claire, isang ma-action morning. Action Claire? Action Claire? Yes, Action Claire? Hello. Ayan, hello. Ayan, Action Morning, Action Alex, Yes, at isang Action Action Morning. Jerry. Ramdam na ramdam natin yung excitement ni Action Alex sa pagsalubog sa 2022. Ay, hindi. Oo nga, medyo namamali siya ng... Oo. well, nga, hindi siya kanina nag-iisa pa eh. kasi dati nabanggit ko din, imbis na pangalan ko, ang nasabi ko Action Nakikampasyon. Ay? Naalala ko tuloy, Action... Ano to? Sige. Yes, si- Chismisa. Sige, report ka muna bago tayo mag-chismisa. sige, go. Report ka muna, Action Claire. So ngayon mga ka-action, nandito po tayo sa may Burgos Street. Pero galing na tayo kanina sa may, wait ka lang, at naririnig yung boses ko. Ayan, galing na po tayo kanina dyan sa may Galvan Street. Mhm. At makikita nga natin na talaga, naggigit-gitan na talaga yung mga tao. Hindi na mahulog ang karayom, yung mga nagdadagsaan dyan sa may palengke, dyan sa may Galvan Street. Isa nga sa mga dahilan na nakita natin kung bakit dikit-dikit, alos siko-siko na yung mga tao. Mhm. Maliban sa, rush hour na talaga ito. Ganun naman talaga tayong mga Pilipino. Mahilig tayo sa last minute, sa last hour. Pero isa pang nakita natin dyan mga Action Alex, Action Jeric, Mhm. ay yung nakatambak na basura sa may harap ng Macador Public Market. So, ang daming basura doon sa gitna nun. At yun pa yung nagiging isang dahilan kung bakit nagkakukumpul-kumpulan yung mga tao dyan sa may palengke. Nakita din natin mga Action, yung mga bata na halos, makikita natin yung tuwang-tuwa sila. Kanina ng mga Action ay may nakita tayong isang bata, nakita niya ata yung kaklase niya, talon siya yung talon. Makikita din natin yung kasiyahan ng mga bata na sa wakas nakalabas rin sila. Mhm. Pero may nakita din natin na may mga bata na hindi nila pinagsusuot ng face mask. Yun din yung nakakalungkot na lumalabas sila na hindi sila pinagsusuot ng face mask. Mhm. Kamusta? Tapos, Sige, go. Go lang, Action Claire. ayun. Tapos magkita din natin mga ka-action, makukonclude na natin kung ano yung majority na ihahanda ng ating mga kababayan, ng ating mga kailian. Ayun. Kasi ang nakita natin na halos dinudumog talaga yung mga ingredients ng salad. Kaya asahan natin na yung bawat bahay mamaya ay may handang salad. Doon dyan sa may Malingas Public Market ay kitang-kita talaga na ang dinudumog yung bilihan ng sago, ng ang tawag dito. Sago? Iba pa. At iba pang mga ingredients ng salad. Mhm. Pero pagdating naman dito sa may Zamora mga ka-action ay hindi naman na gano'n ka dikit-dikit yung ibang tao. Doon lang talaga sila dagsaan doon sa may Galvan Street. At pagdating naman sa presyohan ng prutas, kung ano yung nakita natin kahapon sa price monitoring natin na mga presyo, ganun pa rin naman. Wala namang pagtataas ng presyo at wala din namang mga pagbaba. Maliban na nga lang mga ka-action doon sa may Pakwan. Kasi kahapon, based on our price monitoring, naglalaro yan sa 100 to 120 per piece yun. Pero ngayon, may nakikita na tayo na 80 to 70 pesos per piece. Ang feeling naman natin or siguro ang dahilan kung bakit bumababa na yung presyo ng pakwan, ang dami talaga kasing nagtitinda ng pakwan at ang daming supply ng pakwan. Ay, okay. Sige, go, Action Claire. Para saan yung Action Claire? Oo. Para saan yung sago na sinasabi mo kanina? Oo, di ba nga kasi mga sa salad, kailangan yung... Akala ko Pati bilo-bilo para sa... Pwede rin, bilo-bilo. Pwede rin naman. Masarap kaya yun, di ba? Bilog-bilog din yun. Oo, bilog. Oo nga, Kaya tama. siguro. Mm. At saka, di ba, nakagawian ng mga bawat Pilipino yung paghahanda
ng tikoy. Oo, yun. Kanya, May nakikita ka ba dyan May na oo, tama. nagtitinda ng tikoy? May nakita ka ba? Oo, kanina mga ka-aksyon. Pero ilan lang din yung stall na nagtitinda ng tikoy. O lapitan mo, Action Claire. Lapitan mo. Magkano ka mo? Kumustahin mo yung kita nila? Kausap mo din natin sa kanina. Dahil naghanap ako Oo. ng lugar para... Hingi ka. Para sana hindi maingay. Kaya pumunta ako dito sa may Burgos Street. Mm-mm. Pero yung mga nagtitinda ng tikoy, nandiyan sila sa may Zamora. Sa kahabaan ng Zamora, nandiyan yung mga nagtitinda ng tikoy. At kanina nga, tinanong natin kung magkano na yung presyo ng tikoy. Base doon sa nagtitinda kanina, yung maliit ay 150 mga ka-aksyon. Mhm. Samantala, yung malaking tikoy naman ay naglalaro na siya sa 250. Pero, Gaano kalaki yung maliit? 8 Tansya. inches. Oo, mga 8 8 inches. inch. Ay. Kasi malaki naman ay May 9 malaki-laki. or 10 inches. Oo. Si Action pero Alex, base yung doon- tawa niya, Iba yung Bakit? Sabi niya, malaki-laki daw yung 8 inches. Okay. Yung circumference Magkano ulit yung 8 tinutukoy inches? natin doon. Magkano yung 8 inches? Sinclair? 150. 150. Anong susunod doon na size? 12? Hindi, 10. 10, Oh. uy. Ay, 10. Oh, 250. not bad. Yes, not Oo, bad. 250. Pero yun nga lang, sabi nung nagtitinda kanina na matumal yung bentahan ng tikoy na yung taon. Oo. Pero parehas Kahit lang malamig, naman kahit sa mga- malamig ang panahon, talagang matumal yung mga ganyan, ano? Oo, yun. Pero yun, sabi niya kanina, or kumpara nung nakaraang taon, parehas lang din na matumal. Tama. Not bad na rin yung 150, 8 inches. Di ba? Oo. Pero yung circumference ang tinutukoy doon, nakasalanan. Oo. Sige, go lang, Sinclair. So pagdating naman dito sa may Zamora, Action, Alex at Action Derek, ay kumpara kahapon, di ba hapon nakita natin Action Derek, na dikit-dikit yung tao dito sa may Zamora Street. Pero ngayon, hindi naman na. Hindi Oo. na siya ganun ka maraming tao. Konti na lang din yung mga sasakyan, hindi naman naman din masyadong marami. Pero dito sa may Burgos Street, mga ka-action, kaninang pumesto ako dito, hindi pa naman ganun kabigat yung traffic. Pero ngayon, nag-build up na talaga. Yung mga nanggagaling dito sa A.B. Fernandez ay medyo mabigat na yung traffic. Yung dalo ng traffic. Action Claire, marami na bang bumibili ng paputok ngayon? Kasi ilang oras na lang, sasalubungin na natin ang bagong taon. Hindi pa naman ganun na nagdadagsaan yung mga tao dito sa may bilihan ng paputok, Action Derek. Kasi hindi pa rin naman talaga. Siguro mamaya, di ba nga, rush hour. Oo, madalas yan, nauubos yan pagka pagka talagang besperas na, no? Oo, pagka na, kasi mamaya asahan din natin yan na magkakaroon ng diskwento yung mga yan, di ba? Tama. Para kahit Oo, paano maubos yung paubusan. kanilang mga paninda. At susubukan natin makausap yung isang nagtitinda dito. Hanapin mo ulit si Ate Veronica. Pero wait lang mga kason dahil traffic talaga. Traffic na. Traffic ba? Traffic? Oo, traffic na yung papuntang Papunta. dito sa may Burgos. Ay, hello po ate. Isang okay lang po. Pero kumpara nung last year, parang mahina. Marami na po bang nag-start? Opo. Pero inaasahan pa rin natin na mas marami pa mamaya. Hanggang anong oras kayo dito? Pag naubos na. Kunti lang po. Ano, isa pa. Pero may inaasahan po ba kaming discount maya-maya? Yan ang hindi ko alam. Baka maubusan kami dyan sa mga iba-iba. Konti lang po yung Kasi alam ko na hindi ko. Kahit iba pa, mga kasama ko. Matawag sila. kailangan magkapa-tikit pa rin. Salamat ate. Action Claire? Hello?
Ayan, nakausap nga natin si ate. Hindi niya masabi kung magbibigay siya ng discount. Kasi doon sa display niya ay hindi naman ganun karami yung supply niya. Pero patungal nga ang bentahan ng pagpusok base sa kanya. At ngayon, nung tayo lalakad tayo, pabalik ng supply. Kamusta naman yung mga paputok dyan, Action Claire? Madami-dami pa ba or ano na? Ayun, natapilok ata itong sa Action Claire. Mukhang nalunod. Oo. Nako, nalunod. Kailangan natin na... Sige, babalikan na lang siguro natin sa Action Claire, ano? Sige. Parang nalunod sa Action Claire, eh. Oo, nalunod. Nako. Ayan, so maraming Alright, salamat, mga Action Claire de Guzman, Yeah. dyan sa may, saan ba siya galing? Burgos, Dyan sa may Zamora. Burgos, Zamora, and Galvan. Oo. yan. Parang So, napunta ata siyang pantal, eh. Oo. Or may natapakan na ano to, butas na imburnal, ano? Parang biglang ano eh, biglang tubig. Tubig yung tunog eh, di Baka ba? naman nahulog yung cellphone niya dun sa mga timba. Ay, nako. Feeling ko din, ano? Naku, wag naman Naku, sana. wag naman sana, Mag-ingat ka Action dyan, Action Claire. Mm-mm. Oh, ayun nga, di ba? Tikoy! Tikoy. Oh, magkano? Oh, ayan, tumatawag Oh, ulit. sige, papasukin mo ulit. Okay. Alright, Action Claire. Ay, bilang panghuli na lang bilang huling update dito sa mga Oo, kaganapan sige, dito sa may Burgos Street, dito sa Mora Street, mga ka-action. Ayan, mabigat na nga talaga yung dali ng trapiko. Pero meron na mga poso na... Ayan, wait lang. Meron Guwapo. namang poso na nagka-traffic enforce dito. Pero, siyempre, yung sabay-sabay na pagdagsa ng mga sasakyan ay hindi maiwasan ng traffic, mga action. Yan lang mga din. Pero, ayan, karagdagan mga action. Dahil nga, prutas ang pinaka-mabili ngayong bisperas ng bagong taon. Kaya may nakausap tayo kanina na nagtitinda ng mga gulay. At sabi niya, medyo matumal na. So, yung mga gulay na tinutukoy natin dito, mga action, ay yung mga pangpakbet, yung mga pang-ulam-ulam. Yan ay masasabi nilang medyo matumal. So, kumpara dun sa mga wagyu vegetables ay malakas naman yung bentahan. At yan lamang din mga kaptol. Ang pinakahuli update dito sa mga kaganapan, dito sa dito sa City. Alright. Action Claire de Guzman. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipinas. Action Radio. Live report. Alright, maraming salamat sa balitang yan mula sa labas ng ating impilan, Action Claire de Guzman. Ayan. Oras na para sa Pamamaalam. Pamamaalam. Sa Alright. 11 na kasi. Oo. Inyo ho syempre nakasama ang inyong mga lingkod, mga ka-aksyon sa ating technical side, sa Action Conrad Alvarez. Sa pangalan ho ng aming station manager. Action Violi Valdez Ferrer. At sa pangalan syempre ni Action Nahikam de Sena Pasyon, nakasama ho natin sa labas ng, ayan, sa atin hong, ang tawag dito? Sa labas ng himpilan. Si Action Claire de Si- Guzman. yeah. At kanina sa ating text si Action Ronnie Hinornimo. Ano? So, yan. Action Ronnie Hieronimo. Ayun. Ako si Action Alex Navarro. Ako naman po si Action Jeric Pasiliao. Tumutok po kayo sa programa Action Radio Hataw sa DWCM Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon, Una sa balita. sama-sama tayo, Pilipinas. Happy New Year! Everyone.
dishwashing liquid. Tanggaling-galing! Smart Dishwashing Liquid, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Sipon. Himbing. Gising. Palit. Buong gabi on. Repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi. Himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Sipon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Isang dahilan kung bakit iniwanan ng mga taga-Dagupan at taga-Pangasinan ang dating himpilan sa radyo na kanilang pinakikinggan. Kasi, lagi silang nangunguna sa mga balita. Kasi lagi silang alerto at masipag sa pag-cover direkta mismo sa pinangyarihan ng mga balita. Yes, boys and girls, parami na ngayon ang nakatutok sa DWCM Aksyon Radyo. Kaya kinikilala ito bilang news leader sa Pangasinan. Noong araw number 9 lang kami, ngayon, strong number 2 na. Isang tumbling na lang, number 1 na yan! DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Pangasinan's News Leader! Aksyon! Radyo! Pakinggan natin ang mensahe ng pagmamahal ni Congresswoman Rachel Baby Arenas. Merry Christmas po! Mula sa aming puso at sa puso ng aking buong pamilya, hiling po namin ngayong Pasko na kayo po ay manatiling ligtas, na ang inyong mga selebrasyon ay puno ng pagmamahal at kasiyahan, at ang susunod na taon ay magdala ng pag-asa, pagbangon at pag-angat para sa bawat pamilya ng Tercero Distrito at ng buong bansa. This coming year, I hope with my heart of hearts that it will be a fresh start for all of us. Walang mas maigting na hiling sa aking puso na matapos ng pandemyang ito, na makasama kayo ng walang takot, walang mask, at walang distansya ang ating pagkikita-kita. Para po sa katuparan ng aking pangarap na ito, kailangan ko po ang tulong ninyo. Patuloy po tayong mag-iingat, patuloy po tayong maging mapagmatyag, patuloy po nating protektahan ang isa't isa. Ang ating bukas na inaasam ay nasa ating mga kamay. Pangako po namin sa 2022 at sa mga susunod pang madaming taon, lalo lamang po nating ipapagyaman ang mabuting gawain na atin nang nasimulaan. Mapagpatuloy lamang po ang ating paglilingkod pagkat ang serbisyo publiko na buo ang puso na may malasakit at ipaglalaban kayo, eleksyon man o wala, yan ang deserve ninyo. Muli, maligayang Pasko. At sana po sa susunod na taon, lalo po tayo maging mapayapa, masaya, at maging COVID-free ang 2022. We love you always. Merry Christmas
and a Happy New Year. Yan ang mensahe ni Congresswoman Rachel Baby Arenas ng 3rd District ng Pangasinan. Sing the sleighing song. Get up, Cocktail Day. Ang Pasko ay puno ng aksyon. Aksyon sa pagbibigayan. Aksyon sa pagtutulungan. Aksyon sa pagmamahalan. Sa dagupan, ito ang 1171 Aksyon Radyo. Nagbibigay ng pinakahuling balita at impormasyon, drama at musika. At nagpapalaganap ng tunay na kahulugan ng Pasko. Maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa inyong Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Magandang umaga Pilipinas. Ako po si Yusek Rocky Ignacio mula sa PCOO na bumabati sa inyo ng maligayang pagdiriwang ng Kapaskuhan. Ngayong araw, isang espesyal na pagtatanghal po ang hatid namin sa inyo. Tunghayan po natin ang mga kwento ng pag-asa ng mga kababayang dumaan sa pagsubok na dulot ng COVID-19. Ngunit unti-unti na ngayong bumabangon dahil sa suporta ng pamilya at ng pamahalaan. Kukumustahin din natin ang malaking ambag ng pagbabakuna sa naging pagbawi ng mga Pilipino mula sa epekto ng pandemya. Kaya tutok lang po dito sa inyong public briefing, #LagingHandaPH. Sa ika-50 anibersaryo ng kanilang kasal, matagal ng pangarap ng mag-asawang ex-Senator Sonny Alvarez at UNESCO Artist for Peace na si Cecil Guidotti Alvarez na mabasbasan ang kanilang pagsasama sa dambana ng simbahan kasama ang mga taong malapit sa kanilang buhay. Ang aming kasal, matrimonya konsyensya nung panahon ng batas militar. So ang nangyari, hindi talaga kami pwedeng magpakasal openly. Pero bago siya tumakas, we had a secret wedding. Gusto niya na magmarcha na ako. Sabi niya, that's for every person or a woman thinking of marching down the aisle, di ba? November 15, 2020, ang petsa ng inaabangang Golden Wedding Anniversary ng mag-asawang Alvarez. Ang sabi niya, ayusin mo na talaga ha, para mamarcha ka na sa simbahan, naka-gown, at saka imbitahin mo kung sinong kailangan kasama natin. Iniisip ko nga after the cathedral, ang reception sa Fort Santiago, sa theater kung saan talaga kami bumuo ng aming pagsasama at paninindigan. Tsaka sabi niya, pagkatapos niyan, sabi niya, magre-relax na tayo. Sabi niya, looking forward talaga to a happy event. Pero March 2020, 8 buwan bago ang masaya sanang okasyon, nauwi sa bangungutan lahat. Nakaramdam na labis sa panghihina at pagbigat ng kanyang katawan si Cecil kung kaya't kinailangan siyang dalhin sa ospital. Sinamahan niya ako, pero bago kami umalis, medyo nininervyos na rin ako. Inamakan pa niya ang kamay ko, ang aking mukha. Tapos sabi niya, don't be afraid, don't worry, sabi niya ganon. We will grow old together and we will look after our grandchildren. Nung nandun na ako sa ospital, hindi na ako pinaalis. Tapos hindi ko alam, pati ang husband ko, pinaiwan kasi I guess dahil hinatid niya ako, wala naman siyang sakit eh. Laking gulat ang mag-asawang Sonny at Cecil na kapwa na pala silang tinamaan ng COVID-19. Dahil pareha silang senior citizen at cancer survivor pa si Cecil, mas maselan ang kanilang kondisyon. Sa puntong yon, kailangan nilang paghiwalayin habang ginagamot. Bagay na nagpaalala sa kanila noong unang pagkakataong ipinaglaban din nilang dalawa ang kanilang buhay at pagmamahalan. Yung struggle nung panahon, no, nung sa wedding namin, kailangan talaga patago.
at saka parang isolated. Hindi kayo talaga nagkikita sa telepono lamang usapan dahil may shoot to kill order siya eh. Dito naman sa COVID, yun din sense of isolation, parehong-pareho. Tapos, hindi ko na alam ang nangyari sa akin. Hindi ako nagigising, hindi ako sumasagot. Si Sunny, nakakausap pa nila sa telepono. At palagi niyang sinasabi, okay ako, si Cecile ang alalahanin, siya ipagdasal, everything. Sa pag-aalaga ng mga magigiting na frontliner at sa dasal ng mga kaibigan at kapamilya, biyayang maituturing na makarecover sa sakit si Cecil matapos ang halos 1 buwan sa ospital. Kaya lang, kahit isang sulyap man lang ay hindi niya po pwedeng gawin sa asawang critical pa rin ang kondisyon. Si Sunny kasi napaka-caring, All through, ako ang maraming illness, na cancer, na bulag, na atake, ng high blood. He was always very loving. Kaya habang patuloy na nagpapalakas, sa mga larawan na lang nilang mag-asawa muna, pinapawi ni Cecil ang hindi maitagong pangamba. Ito naman, ang last Christmas namin, doon kami sa Hidden Valley. Kasama ko rin yung isang apo ko. Ito naman yung Christmas namin kasama si Jack. Batang-bata pa yan, tinuturuan niya na ng climate change. April 20, 2020, isang kinatatakutang balita ang dumating kay Cecil. Nagdadasal ka lang, iniisip mo, he's okay. Bigla na lang tumawag ang anak ko. She was breaking it and that was the worst time in my life. Napakasakit. Hindi ko alam, basta sumigaw na lang ako. Hindi ko akalaing mawawala siya. Hindi ko man lang nahawakan, hindi man lang nahalikan. Sabi ko, ang daya-daya naman. Bakit ganon, no? You didn't even give me time to talk to him. Para kay Cecil, napakasakit isipin ang katotohanan kasali sila ng kanyang asawa sa mga unang tinamaan ng virus noong nakaraang taon, kung kailan pasimula pa lang din ang pagtuklas ng bakuna. Kaya naman isa siya sa mga masugid na tagapagpaalala ngayon sa mga tao sa pamamagitan ng kanyang programa sa radyo tungkol sa halaga ng pagbabakuna na tutulong sa pagsupil ng COVID-19. Kung nakikibaka ka, meron ka dapat armas, di ba? So your weapon really should have been the bakuna. Ako nga dahil takot na takot ang aking mga anak. Tinanggal ang kotse, tinanggal ang driver, para nga hindi ako lumalabas, because na-trauma sila sa biglang pagkawala ng kanilang tatay. Marso 2021, kasabay ng unang anibersaryo ng pagkakaroon ng sakit ng mag-asawang Alvarez, nagsimula na ang pagbabakuna sa Pilipinas. Pero hindi naging madali ang paghikayat sa mga tao na magpabakuna, lalo na sa mga senior citizens. Nandyan yung wait and see attitude natin, di ba? Kasi nag-uumpisa pa lang. Tingnan ko muna, pag marami na, at saka tayo susunod. May mga isip ang ating mga senior citizens noon, wag na ako, yung mga anak ko na lang, yung mga kapamilya ko na lang, mamamatay din naman, I don't need it. So yung mga ganon na mga dahilan kung bakit hindi tayo nag-arangkada doon sa ating mga pagpapakuna ng senior citizen. Umpisa, hirap na hirap yung dumating yung mga Sinovac, tapos may konting Pfizer. Tapos may 3 million na dumating na AstraZeneca, yun pang matatanda. Marami nang nabigyan ng bakuna. And then sometime in June or July, dumating yung 1 dose na J&J. Mga 3 million din na yun. Kasi 1 dose lang yan. Iba-ibang lokal na pamahalaan, may kanya-kanyang promo. Pangkalahatan, meron tayo yung bakuna raffle, may mga bigas. Yung kasama nila sa bakunahan center ay babakunahan din. So we went through all those different strategies. Sa NCR, specifically, halos 68% na po ng master listed nating senior citizens ang nagkaroon na ng first dose at mga 63% po yung nakapag-second dose na. No? So, from the last few months, tumaas na po siya, pero gusto natin mas magsibo pa po tayo sa pagbabakuna sa senior citizens.
Para kay Yusek Kabutahe, anumang variant ang dumating sa bansa, mainam na rin na may dagdag proteksyon ang mga Pilipino, lalo ang mga nakakatanda para hindi maging kritikal ang kondisyon sakaling tamaan ng COVID-19. Ang datos ng DOH ay nagpapakita na 8 out of 10 COVID patients admitted in hospitals are unvaccinated. 65% yung mga nagkakasakit ng seryoso at namamatay ay 60 years old and above. So ang ginawa natin ngayon target, sana 54 million ng ating mga 12 and above will be vaccinated by the end of this year ng at least 2 doses para at least mataas yung ating population protection. Kaya ang ilan sa ating mga lolo't lola, rumes bakuna na. Naman ko'y mga apo, niya magkuhan kong handle ko nila usahay. So may nang kanang vaccinated ko kay at least dili ko makuanan sa sakit. Hindi ko alam kung sino yung kahalubilo ko. Malay mo mayroong COVID, at least protektado na ako. Napakahalaga and science tells you that. Kasi hindi naman pwedeng superstition. Ang mahalaga, alamin mo talaga kung anong tama at ipatupad. September 23, 2021, natanggap na ni Cecil ang kanyang second dose ng bakuna. At bukod sa booster shot, buong pag-asa din niyang inaabangan ang bakuna sa mga bata sa susunod na taon para makapiling at makayakap ulit ang kanyang mga apo. Nagdadasal ako, sinasabi ko, Dad, alam mo naman, mahal na mahal ka namin. Hindi namin bibitawan kasama ng iyong mga anak. Pati na mga apo mo paglaki nila na itataguyod ang lahat ng iyong pangarap para sa ating bayan, para sa mundo. Katulad ng sinasabi niya, magwawagi. Venceremos, always magwawagi kung tama ang iyong ipinapatupad. Hindi man natupad ng kanyang asawa ang pangarap nilang maisapubliko ang kasal sa simbahan o magkasamang masaksihan ang paglaki ng kanilang mga apo, naniniwala siya na kasama pa rin niya sa puso't isipan si dating Senador Sonny sa pagharap sa mga susunod at natitira niyang laban sa buhay. Sabi ni Cardinal Tagle, when he sent his condolence, sabi niya, at least be grateful or appreciate that you were blessed with this life. We had these great moments, precious memories. I can relive all of the days, the years that I grew with him. We fought the battles together. Ganun ang feeling ko na nandyan lang siya nasa likod. Katagalan habang dumadami ng pasyente, tapos nagkakasakit na rin yung mga kasamahan namin, na kukulang na rin yung tauhan, medyo mahirap na din. Nagsalo tayo sa tagumpay. Nagdamayan sa pagsubok ng buhay. Hindi man natin hawak ang bukas, mananatili tayong matatag at nakakapit sa pag-asa. Dahil sa pagmamahal ng Diyos at pagtutulungan ng bawat isa. Ngayong bagong taon, tuloy-tuloy ang ating pagbangon. Kaya natin to. Kaya natin to. Pinapatupad ang lockdown sa Wuhan? Simula pa lamang noong December 2019 ay nagbigay na ng babala sa mga residente. Simula nang matuklasan ang novel coronavirus noong mga huling buwan ng 2019, maraming ospital ang naging alerto na sa pagkalat nito. At nang makapasok nga sa Pilipinas ang bagong sakit, Marso ng nakaraang taon, ilang pagamutan ang ginawang referral institution ng DOH para sa mga COVID patients. Isa na rito ang Quirino Memorial Medical Center kung saan naka-duty sa laboratorio si Dr. Erwin Pascual. Hindi pa alintana noon ni Doc ang epekto ng paparating na pandemya.
Pathologist. Isa raw to sa pinakamagandang profesyon. Gawa ng hindi masyadong makikisalamuha sa pasyente. At the same time, para sa matutukan yung pamilya. Kami ang nagte-test ng mga dugo nila, ihe. Nung unang time na nag-lockdown, medyo maluwag. Wala naman masyadong pasyente noon. No? Katagalan, habang dumadami na yung pasyente, tapos nagkakasakit na rin yung mga kasamahan namin, na kukulang na rin yung tauhan, medyo mahirap na din. Kumbaga, mas marami na yung samples na tinetest, hindi na kaya ng mga kokonting taong naggagawa ng testing. Hindi man siya direktang nakikisalimuha sa mga nagpopositibong kaso ng COVID. Dumadaan naman sa kamay niya ang lahat ng samples na maaaring carrier na pala ng virus. Well, yun ay kaakibat ng aming trabaho, no? Pero palagi kaming pinapractice ang personal protective equipment. Palagi kaming nakamask, nakagloves, nakagoggles. Ang fear ko nun is, yun nga, pinapanalangin ko na wag sana kaming mahawa yung pamilya ko. Pero gaya sa gera, anumang depensa ang ating ilatag, anumang galing ng mga sundalo, hindi po maiiwasang may casualty. At sa mga sitwasyong ito, ang mga doktor at nurse na lumalaban sa virus ang naging fallen heroes. 114 doctors have died so far this month with 38,000 new infections. Unfortunately, kahit dobleng pag-iingat na, nahawahan din. Si Doc Erwin, minsan na rin nagka-COVID. Naging kritikal pa nga ang kanyang sitwasyon. Ang kanyang asawa na Dr. Dean at maging ang kanyang mga anak ay nahawahan din ng virus. Pero ang pinaka naging dagok sa pamilya niya ay nagdapuan ng nakahahawang sakit ang kanyang ina. Ang nangyari is, 1 linggo na pala may sakit ang nanay ko. Hindi ko kasi alam dahil tuwing maga at saka gabi ko lang siya nakakausap. Tuwing maga kapag ihahatid ko na yung anak ko para alagaan niya. At tuwing gabi, dahil para kunin ko naman yung anak ko dahil tapos na kami sa trabaho. So ganun palagi. Dahil likas nga sa mga magulang ang pagiging matiisin, ay hindi raw nagsabi agad ang kanyang ina sa nararamdaman nito. March, no? So on a Friday, sabi niya, Bayet, hindi na ako makahinga. So, nag-alala na ako. Tinawagan ko na yung kapatid ko na sabi ko, dali na kagad natin sa ospital para matesting. Habang nahihirapan para sa sarili niyang buhay, lumilipad din ang isip ni Doc Erwin sa kalagayan ng kanyang ina. Hindi na ako makatayo. Kung ano yung nakita ko yung time na sumisingap yung nanay ko, ganun na rin ako. Sumisingap-singap na rin ako. Sa kasamaang palad, binawian ng buhay ang kanyang ina. Mabilis sa mga pangyayari. At ang masakit, abo na lamang ang inabutan niya sa minamahal na magulang. Ang huling araw na nakita ko siya is yung Friday kung kailan siya sinugod sa ospital. The regrets is hindi ko man lang siya nakausap for last time, no? Or wala siyang nasabi sa akin, pamamaalam man lang. Siyempre, sabihin ko, mahal namin siya. Mahal kita. Mahal ka ng buong pamilya. Hindi naman daw maiwasan ni Doc Erwin na isipin kung ang pagiging doktor nilang mag-asawa ang naging dahilan sa pagkawala ng kanyang ina. I cannot discount the fact na ako ba, yung asawa ko, yung mga anak ko, or siya mismo, there's no way to find out. Ngunit kahit dumaan sa trahedya ang kanyang pamilya, hindi nagdalawang isip si Doc Erwin na ituloy ang kanyang misyon. Ito'y ang tugdin, ang tungkulin na gamutin ng bayan mula sa COVID-19. I'm very thankful na I've survived the COVID, no? As in, tulong-tulong yung buong pamilya just to move forward. Sa pagbabalik ni Doc Erwin sa ospital, hindi lang sariling pamilya ang ramdam niyang laging nakaalalay. Nandiyan rin daw ang pamahalaan na handang sumuporta sa kanilang mga pangangailangan. Kung masasabi ko talagang it's all-out support. From the first na nag-lockdown, yung PPEs, that's very critical, yung mga masks, mga face shields, no? Palagi nandyan, no?
So lahat naman ng suporta na lalo ng DOH sa hospital, would I say is suffice more than enough naman. No? Tiniyak ng DOH na may katumbas na tulong ang pamahalaan sa lahat ng sakripisyo na ipinagkakaloob ng ating medical frontliners. Itong mga benepisyo na binibigay ng ating pamahalaan sa lahat ng mga healthcare workers. Ito po yung unang-una, yung Active Hazard Duty Pay. Pangalawa, ito yung tinatawag naming Special Risk Allowance na binibigay sa both public at saka mga private healthcare workers. Pangatlo, yung Meals Allowance Transportation. At pang-apat, yung life insurance. Bagamat nagkaroon ng kaunting gusot sa pamahagi ng benepisyo para sa health workers. Meron tayong mga 426,000, 727 healthcare workers na eligible po para mabigyan ng special risk allowance. Malaking pondo pangangailangan. So isa yung dahilan kung bakit nahirapan na ng Department of Health. Minsan na rin nating tinalakay sa public briefing ang usaping ito. Kumusta po yung pag-aayos ninyo ng pondo para sa SRA ng mga health workers? Maipapamahagi po ba ang benefits ng adult frontliners sa 10 araw po na palugit na sinabi ni Pangulong Duterte? Paglabas ng pondo, ina-expect namin na ngayon pwede na namin matapos yung final release documents at matatanggap na ng DOH ngayong araw na to. Agad din naman itong sinolusyonan ng DOH. Ito medyo dumami ho nung naibigay po namin ng SRA. Kabuuan ng mga healthcare workers na nakatanggap ng special risk allowance ay 494,840. At ang halaga ho nito na ibigay ng ating pamamahalaan sa mga operating units, both public at private, ay nasa 7.9 billion. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. Action Radio Pangasinan, ang oras alas 11:32 ng tanghali. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Oras ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-Class Quality. Para at kawis sa kabloom at balingit, salin nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Bath Con. Pamumumaga bloom. Charm Bath Con. Damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Kawis siya kabloom at balingit. Charm Bath Con. Pamumumaga bloom. Charm Bath Con. Damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Panahon na naman ng Kapaskuhan. Taglamig na naman. Tagsakit ng katawan. Kaya naman dapat tag-Sed Panyawan Liniment Oil. Sed Panyawan Liniment Oil. Sakit ng kalamnan. Sakit ng kasukasuan. Lamig sa katawan. Imasahe ang Sed Panyawan Liniment Oil. Sakit ng ulo. Pati nakagat ng insekto. Ihaplos ang Sed Panyawan Liniment Oil.
Damang-dama ang init nito. Mabango. Garantisado. SED Panyawan Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. Basta SED Marketing, tatak magaling. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni od kiwala na sarilin koneksyon na danom od abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall. Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay. Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Saydanom at Bilay. Nag-champion, superpower na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Chismisan sa tagulan. Polong mabango, pero pantalong mabaho. Mabaho. Panlabas na dinawni, pero pambahay ay stinky. Mabaho. Pantulog na fresh, pero bedsheets na amoy kulot. Mabaho. Ikaw ba to? Ako? Magbangong buhay ka na. Wag choosy, lahat ni Downy. Downy kontra kulob. Deserve ng buong lapada ang triple protection from musty smell, moldy smell, and bacteria. Fresh! Wala nang mabaho. Magbangong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sangobion, ako'y ibahin. Sunod dugong Pinoy. Pag-ibahin ang tugo natin. Sangobion, sa pagod putla o hilo. Kayang-kaya. Matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nag-champion, superpower na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Ngayong Pasko, huwag nating kalimutan ang magpasalamat sa ating Poong May Kapal na siyang dahilan kung bakit tayo nandito at nagdiriwang ng araw ng kapanganakan ng ating Misaya na si Jesus. Magpasalamat din tayo sa ating Poong May Kapal dahil nalalampasan na natin ang pandemya dulot ng COVID-19 virus. Naway lagi tayong magpasalamat sa lahat ng biyayang ating natatanggap, ganun din sa ating kalakasan at sa ating buhay. Magkaisa tayo sa pagsunod sa mga health protocols para magkaroon tayo ng malusog na Pasko. Have a healthy Christmas and a safe New Year. Ang mensaheng yan, hatid sa inyo ng inyong kabalikat, Board Member Jeremy Ajerico Ming Rosario ng Bayan ng Manaoag. Aksyon Radyo. Si Ronald Paloma ay 8 taon nang nagsiservisyo sa QMMC bilang hospital staff. Isa siya sa mga nakatanggap ng benepisyo mula sa gobyerno. Pagdating naman sa suporte ng pamahalaan sa mga health worker, sa akin naman parang feeling ko hindi naman din sila nagkulang. Kasi nagkaroon nga sila ng mga ng mga project. Tuwan-tuwa lahat ng empleyado dito. Dahil sa malasakit at bayanihan na umiiral sa ating mamamayan, lalong lumalakas ang loob ng ating mga frontliners na tapusin ang COVID. Filipinos are very hopeful people. There is still hope. At para mas handa sila ngayon na sumabak sa laban, may dagdag silang sandata, ang pagpapabakuna. Dito nga'y naging prioridad pa rin ang mga manggagawa ng mga ospital na mabigyan ng karagdagang proteksyon. Sa targeted population natin na 1.6 million na healthcare workers, nakapagbakuna na kami ng 1.9 million. So in other words, 118% na po yan
ang ating pagbabakuna at nakatanggap na rin yung mga healthcare workers natin ng mga booster doses. Sa ilang buwan ng pagtuturok ng bakuna, kinakitaan na talagang vaccine works. Batay na rin ito sa paghupa ng bilang ng mga dinadalang pasyente sa ospital na may malalang health condition. Napansin po natin na 84% na na-discharge sa mga hospitals for COVID ay unvaccinated o walang bakuna. Umaba na nating mga bilang ng kaso ng COVID-19. Sa ating utilization rate ng ating COVID bed allocation sa buong bansa, nasa low risk na po tayo. Mahaba man ang lakbayin natin patungo sa inaasam na COVID-free country, ay pasasaan ba't makakarating din tayo sa panahong yon. Basta laging magkakapit-bisig, walang maiiwan, makakabangon din ang Pilipinas. Pang buhay nga, ang tao, di ba, hanggat may buhay, may pag-asa. Siguro tong pandemic na to, siguro malalampasan din natin to. I'm sure babalik naman din tayo sa normal. Well, yung lahat ng freedoms na nawala during the COVID, after this pandemic, it's time to relax, no? To enjoy those. We know that life is short. You never know kailan ka kukunin, no? Kailan ka mawawala. Always live life to the fullest. Kasi unti-unti, yung capital namin para sa business, na-consume namin. So sabi ko pa, ang masama nito, pagdating ng pwede na open na ulit, wala na tayong papaikutin. Sa pagwawakas ng taong kasalukuyan, balikan natin ang mga pangyayaring tumatak sa kasaysayan at pumukaw sa damdamin ng buong sambayanan. Pabakuna, mas murang magpabakuna kesa ma-ospital, kesa ma-quarantine. So sana makinig ang ating mga kababayan. Delikado po ang Omicron variant. Secretary, pero ano naman daw po yung expectations natin to accomplish by next year in terms of vaccination? Lalo na sinasabi natin, sana madagdagan pa, gumanda yung ating takbo ng pagbabakuna, pati yung booster shots at third dose ng ay magiging main focus po ng pamahalaan. Pag ito po ay nabigandaan lahat, ano po yung ina-expect na mangyayari na sa atin? Ang kagandahan nitong sitwasyon natin ngayon at papasok ng 2022, wala na tayong problema sa supply. Napakadami na nating bakuna. So, ang kailangan natin gawin ngayon, unang-una, kailangan paigtingin natin ang pagbabakuna, lalo na yung mga wala pang ni isang dose. No? Uunahin natin yan. Ikalawa, kailangan yung mga second doses, bumalik na ang ating mga kababayan para kunin ang kanilang second dose. At ikatlo, kailangan magpa-booster na yung mga kababayan natin na nakakuha na ng 2 dose. Secretary, kung magtutuloy-tuloy din ba daw po yung bakunahan na bayanihan program? Tuloy-tuloy po yan, Yusek Rocky. Kailangan talaga paigtingin natin to at plano gawin natin yan buwan-buwan. Alam nyo, ang pagbabakuna, tuloy-tuloy na po ito. Dahil nga sinabi nga ng mga eksperto, itong COVID-19, lagi na lang siyang nag-mutate, lagi nagkakaroon ng mga iba't ibang mga bagong variant. Ito nga, nakikita natin, yung Omicron variant na nakakatakot, mas nakakatakot pa sa Delta variant. At kailangan nga dito, kailangan naman ng booster shot. At dati, sinasabi nila, pwede ka magpa-booster 6 months. Ngayon, dahil nga sa threat ng Omicron, ang sinasabi ng mga eksperto, kailangan paigsin natin yan to 3 months. At yun na ang gagawin natin. Kailangan na lang talaga natin kooperasyon ng mga kababayan natin. Huwag kayong matatakot. Mas matakot kayo sa epekto ng mga bagong variant na talagang tatargetin ng bagong variant na ito yung hindi pa bakunado. Opo. Secretary, ilan daw po yung estimated population ng mga kabataan na inaasahan na rin pong matuturukan by next year? Kasama na daw po ba dito yung mga edad na 11 or 11 pababa? 5 to 11. Yes, siguro by next year, by January, maglalabas na ng EUA ang ating Food and Drug Authority para ma-authorize na rin ang pagbabakuna sa mga below 12 years old, yung 5 years old to 11 years old. Napaka-importante yan. Dahil lalo na itong mga bagong variant,
syempre hindi bakunado ang ating mga kabataan, sila naman ang tatamaan naman ng COVID-19, lalo na yung mga bagong variant. So yun na ang target natin sa susunod na buwan, sa January. Po, tapos Secretary, kung masisiguro po kaya na magkakaroon ng continuity ang COVID response ng pamahalaan at hindi ba daw po ito maaapektuhan ng pagpapalit ng administration by next year? Tingin ko naman tuloy-tuloy, Yusek Rocky, kahit na sino pa ang papalit sa ating administrasyon. Dahil proven na naman na naging epektibo yung ating strategiya na prevention, detection, isolation, treatment, at yung ating pagbabakuna at yung ating minimum health standards. Yun lang naman, paulit-ulit lang at paigtingin lang natin ito. Secretary, how would you rate daw po the overall pandemic response ng Pilipinas in comparison sa mga karatig bansa natin? Ayoko sanang nag-rate, no, Yusek Rocky. Dahil alam nyo, walang bansang makakapagsabi na magaling sila sa management ng COVID-19. Mayamang bansa, mahirap na bansa, pare-pareho tayo ng dinadaanan. Ang importante lang, natututo tayo habang ginagawa natin ang ubod ng ating lubos ng ating makakaya para lang labanan ito. Pero alam mo, ang maganda na lang is itong patapos ng 2021, napababa natin ang kaso ng mabilis, lowest cases tayo ngayon, pero hindi tayo dapat tumigil at hindi pa dapat tayong maging kampante sa ating mga ginagawa laban sa COVID-19. Kasi once na maging kampante tayo, yan na naman ang mangyayari sa atin. Babalik na naman tayo sa dati na tumataas ang mga kaso. Sana matuto na tayo, wag na nating papayagan ito. Secretary, ano na lamang daw po yung mensahe ninyo para sa ating mga kababayan sa pagsalubong natin sa ikalawang taon ng pandemic holiday dito sa ating bansa? Mga kababayan, sa hirap ng dinaanan natin, ang dami na nating mga kamag-anak, mga mahal sa buhay, mga kaibigan na nawala dahil sa COVID-19. Lahat tayo may kanya-kanyang pinagdaan ng hirap dito. Ang pakiusap na lang po namin lahat sa inyo. Bigay natin ang ating responsibilidad. Kailangan maging responsable tayo. Magpabakuna na tayo. Please, wag na po matigas ang ulo natin. Magpabakuna tayo. At tuloy-tuloy pa rin ang pagsusuot ng mask, paghuhugas ng kamay, pag-iiwas sa mga matataong lugar. At kung gagawin natin lahat yan, maniwala po kayo sa amin. Lalampasan din natin itong napakabigat na pagsubok ng COVID-19. Kaya po siguro naman ayaw niyong ma-ospital ngayong Pasko o bagong taon. Kaya magpapakuna na po tayo at mag-ingat po tayo. Mag-mask po tayo lagi. At lagi nating ipen na hindi lang natin ginagawa ito para sa sarili natin, pero ginagawa din natin ito para sa mahal natin sa buhay at para sa buong komunidad natin. Merry Christmas po at Happy New Year. Mag-ingat po tayo at magpabakuna po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ngayong umaga. Thank you, Yusek Rocky. Maraming salamat. Happy Holidays, Secretary. Happy Holidays. Thank you po. Ingat po tayo. Thank you so much. At yan po ang mga kwento at talakayang hatid namin sa inyo ngayong araw. Dalangin namin ang ligtas at masaganang bagong taon po sa ating lahat. Makakaasa po kayo na patuloy kaming maghahatid ng makabuluhang balita at impormasyon sa inyong aming mga giliw na manonood. Ako pong muli si Yusek Rocky Ignacio at ito ang Public Briefing #LagingAdaPH. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use.
Papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sakit ng likod ko, Han. Pati ulo ko, sakit. Tamang-tamahan. Nakabili na ako ng Sed Panyawan Liniment Oil. Lika, hilutan ko ang likod mo at haplusan ko ang ulo mo. Ibang klase talaga tong Sed Panyawan Liniment Oil, Han. Ang pango. Tsaka ang sarap sa pakiramdam. Giginhawa ka talaga. Pasok na ako, Han. Oh, kumusta ang pakiramdam mo? Okay na. Alagang Sed Panyawan Liniment Oil yata yan. Sed Panyawan Liniment Oil, a quality product of Sed Marketing. Star Wax Wax. Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Salamat sa iyo. Aking Panginoong Jesus. Mahalaga sa buhay ng bawat tao ang nalalaman natin ang salita ng Diyos. Kaya inaanyayahan namin kayo na makinig at manood sa programang Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Makakasama natin si Reverend Michael Dunin at Brother Ryan Ravanzo. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos, tuwing Sabado alas 4 ng hapon at Linggo alas 5 ng hapon. Dito lamang sa DWCM Action Radio Pangasinan, 1161 kHz AM band at live via Facebook. Hatid sa inyo ng International Cooperating Ministries in partnership with Good Shepherds, Welfare Association of the Philippines, and Kabayan Party List. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Sa'y tanggapin ang tanging alay ko. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Nais kong ipaalam na ligtas ang bakuna. Kaya magpaalam na sa maling haka-haka. Nais kong ipaalam na anumang brand, effective. Kaya magpaalam na sa paghihintay. Dahil dagdag proteksyon ang kailangan. Magpaalam na sa pangamba. Ipaalam sa iba ang halaga ng bakuna. Kapag may bakuna, COVID ay mas kaya. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from the Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Lungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! You said you felt so happy you could die. I told myself that you were right for me, but felt so lonely in your company. But that was love and it's an ache I still remember.
resignation to the end, always the end. So when we found that we could not make sense, well, you said that we would still be friends. But I'll admit that I was glad it was over. You screwed me over, but it made believing it was always something that I'd done. But I don't wanna live that way, reading into every word you say. You said that you could let it